Okay, tuloy tayo. So, bali mechanical side, no? Ito yung condenser, yung mainit or outdoor. Ito yung evaporator, yung malamig o indoor. Ito yung compressor niya, no? Ayan yung compressor niya. Tapos ito yung accumulator niya, no? Tapos wala siyang strainer dryer. Wala siyang strainer dryer. So wala siyang strainer dryer. Ang mga leak niyan dito tinitingnan. Yan. Sa bawat joint. Yan tinitingnan yung mga leak. Dito. Yan. Lahat ng parte ng dugtungan tinitingnan pag naghanap ka ng leak. Yan yung mga ganyan. Yan, yan. Sa capillary tube. Dito. Yan. Yan. Diyan ka maghahanap ng leak. Kapag nakakita ka ng mga copper tube o ito mga nakabend na to na parang letter U na naglalangis, eh doon ang leak. No? So, yun ang titingnan mo lagi. So, yan. Yung bali. Thank you.